here you are, face to face in this trashy bar. Hello guys, it's Rona once again and welcome back to my channel. So for today's video guys, ay isi-share ko sa inyo yung experience ko sa salon na nagpakulay ako ng dark black and nagpabangs, as you can see naman. So, Sandrealee Salon kami nagpakulay tsaka nagpagpet. With my sister actually, at nagpakulay din siya, black. Sa akin naman, Brazilian siya kasi nga nagpariban lang ako last December and hindi na pwede siyang i-riban, or kahit magpakulay man ako ng iba, hindi na siya pwede kasi nagpakulay din ako that time ng black. So, mahirap nang ibalik yung kulay ko. So, sabi ko, sige, okay, fine. Magba-black na naman ako. Ayan. So, ito, nag-black na naman ako guys. So, ngayon, ay patlong araw na siya. Kaya pupunta kami sa place na pinagawa namin ng buhok and para sa free wash kasi may free wash sila after 3 days. Supposed to be bukas pa guys, kaso nga lang sabi ko hindi ko na kaya kasi parang feel ko dito tumitigas na siya. Parang sabi ko hindi ko na kaya. Kailangan ko ng pa-wash. So sana nga maganda pa rin yung outcome. So, hindi ako nag-vlog from the time na nag-start kaming gawa ng buhok. Kasi nga, doon sabi ko sa sarili ko, mag-vlog lang ako after na ginawa na nilang yung buhok para, alam mo yun, kasi marami akong pinupuntahang salon, hindi ako na-satisfied and kaya hindi ko siya masyado sinishare talaga. Pero ngayon, super satisfied ako guys kasi alam mo yun, 2 days and a half na today, pero kasi hapon yung ginawa tsaka hapon itong vlog ko ngayon. So, hindi pa rin siya hindi pa din siya nagda-dry. And then, kasi minsan nagda-dry talaga. Siyempre, experience ko, di ba? So, ngayon, super lambot pa din siya and hindi siya nagda-dry. Kagaya ng last time nung nagpa-Brazilian din ako, super dry niya after 1 day lang, nagda-dry siya agad. So, ngayon guys, papakita ko sa inyo mamaya after mag-wash kung ano ba talaga yung itsura. Ito yung itsura ngayon na hindi pa siya na-wash. Ayan, so ipapakita ko din sa picture guys. Ito yung hindi pa na Brazilian yung buhok ko, yung bago pa na kaganito. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung place and mamaya isasabihin ko sa inyo kung magkano siya and kung worth it ba siya yung salon na ito. Kasi alam ko marami siyang branches nationwide. So, tinatry ko siya kasi maganda yung mga comments ng mga clients nila na ganito nga maganda dito. So, yun guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe for more videos and click the bell button so you will be notified on my next videos. And of course guys, like this video, share, comment if you have any question guys. So yun guys, kita-kits tayo mamaya. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Let's just break each other's heart. It's a cold-blooded love. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you a good guy. So guys, nandito na kami pero mag-u-turn kami all the way sa Rotonda. So ito yung pinaka-ano niya, landmark. And then makikita nyo yung Susie's Cuisine. Ayan. So they are in second floor. The Sandrealee Salon. On my way, I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes. Sweet talk, you need to say let's do, babe. Don't need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. So my husband guys will dropping us off kasi nga mahirapan akong mag-park kapag halimbawa kasi masyadong dito, super masikip. Here we go. So sis kasi as you can see guys, ayan, Sandrealee Salon in second floor. See? See how rewind, when we rewind, it feels so
moments later. Ayan po yung... Bakit tayo yung ingrown? Isusum na lang. I will always remember. Ma'am, magiging ng concert ko mga ako si Ate. Parang gusto ko magpagupit, Jessie. But I'm done waiting, done wasting my time. Let the sweet talk, I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, sweet. On my way, on my way. Let the sweet talk. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind when we rewind. Feels so nice. We time, you I know how to make me feel right. I can't help how. Let the sweet talk, I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, sweet talk. You need to say let's do, babe. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Why you blushing? Yeah, sweet concussion. Oh, you miss my touching. Good girl. So, guys, nandito na. Tapos na si Madam. Shout out! Hi! Ano yung pangalan nilalagay natin dito sa'yo? Kiara. Kiara. Shout out kay Miss Kiara dito sa Sandrealee Salon. And kay Miss Daya. Bea Alonso. Ayan. So, ilalagay ko dito, guys. And ilalagay ko sa baba yung link ng page nila. So, just in case lang na magtanong kayo sa mga price, nandun naman sa yung details nila, sa page nila, sa FB page. Then, ilalagay ko sa description box below. And then, kung may mga question kayo, pwede naman kayo mag-direct message sa kanila. And then, actually active sila all the time kasi gabi na ako nung nagpa-book ng appointment, nag-reply sila agad-agad. So, wala kang problema pagdating sa communication sa kanila kasi super active nila. And nagbibigay sila talaga ng tamang landmark sa place. And kasi nag-iisa lang siya dito sa Angeles, right? Yes po. Nag-iisa lang siya dito sa Angeles City. So, nakikita niyo yung video kanina, guys, na may arc na papunta kami dito. Yun yung pinaka-landmark nila. And then, yung harap is Chevalier School. Chevalier School. And then yung Sausage Cuisine, makikita nyo sa baba or sa yung sign sa pinaka road. And then, nasa second floor sila. So, as you can see naman sa video kanina, nakikita nyo. So, ito yung gumagawa sa buhok namin. Ayan. So, Brazilian to sa akin, guys, ha. And sa kanya is keratin treatment. Diba? Keratin. Bisaya eh. Ayan. And ito naman is nire-recommend nila, guys. As you can see sa video ngayon. Ano to, madam? Matisaki perhaps. Siya yung mag-explain, guys. Maganda daw to. So, ito-try ko siya kasi para sa buhok ko naman to eh. Sa organic siya, madam. Ayan. So, organic siya. So, saan niyo ito na-order? Parang Korean? Yes, parang Korean product. Sa Sandrealee lang po siya mabibili, madam. Walang sa Watson. Kahit sa online. Hindi po sa amin lang siya talaga. Sandrealee. Kasi parang Exclusive talaga. Pwede siya sa skin, guys. Hindi lang siya sa buhok. So, parang, na siya, pangkalahatan. Yes, parang nakapackage nila. Guys, bubuksan na natin itong oil nila.
titingnan natin kung mabango ba. Ayan, so napaka-sealed pa niya. Ayan, so super bago. Makisaki Kakaksi All Natural Concentrate. Ayan, so buksan natin. I wanna see it, see how. Rewind, when we rewind, it feels so nice. I can't help got this sweet talk. I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes. Sweet talk. Ayun. And guys, yan. Parang, pwede siya sa, ano? Naamoy ko. Ay, ang bango! Kahit nakamasakit. Ang bango tanggalin mo. Kahit nakamasakit. Ang bango! Parang ano, Ilagay siya sa buko. Melrose na, baby oil. Ganun ba yung amoy nun? Pink? Hindi. What? Ah, yung white. Tagal ko na hindi nakaamoy nun. Ang lambot na buko guys, super worth it yung price niya, super worth it. Pero to tell you naman, depende kasi sa length, tsaka sa ano papagawa nyo. So, I rather to, na lang, video na i-check yung page nila. Kasi marami silang branches guys, 24 branches, am I right? Nationwide, which is here in the Philippines only. Pero I'm not sure international. May mga bagong promo na din kami. May mga offer pa. Ayan. So, try nyo guys. Baka kung saan man kayo ngayon, kung nanood man kayo sa video na ito, kung saan man kayo bandang lugar, baka meron silang Sandrealee Salon na kung saan ako nagpagawa ng hair ko. Ayan. So, satisfied customer here. So, definitely babalik kami dito guys. So, mukhang makahanap na ako ng forever. Forever nagagawa sa buhok ko. Or alagaran yung hair mo nagkakaroon. Oo. Tsaka hindi na kayo nagpa-rotate. Ang bango. A few moments later. Hi guys! So, we are home. And, super guys, ganun pa rin talaga yung tsura niya kahit nahanginan na so ganun pa din siya diba? Super lambot. So ayun lang guys, so i-end ko na tong video na to. So for further details or any question guys, sa salon na yun or sa Sandrealee Salon na yan, ilalagay ko naman yun sa link below. So para kung may mga question kayo, punta na lang kayo doon and pwede kayo mag-message directly. So, thank you guys for watching. See you all soon. And of course, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe for more videos and click the bell button so for you to notify on my next vlogs. And like, share this video, and comment kung may mga question ka. So, yeah. Bye for now, guys, and see you soon!